Hello mga besties! Welcome back to my YouTube channel, and kung bago ka pa lang dito, hello, my name is Bricks Tiguman, and please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So, today, meron na naman tayong bagong video, and ang video ito is related sa PBB Otso, and yes, ito ang siguro nababasa nyo na yan dyan sa title ng video na ito. So, without further ado, let's get started. Sa video ito, pag-uusapan natin yung otsong uri ng mga fans. So, yun. Walong uri ng mga fans or otsong uri ng mga fans. Number 1. Siyempre, itong number 1 na ito is, ito ang solid na mga fans. Ay, may tong. Solid na mga fans or yung supporters simula umpisa ng PBB hanggang matapos ang PBB, sila talaga yung solid na mga fans na tipong araw-araw kung mayroong mga live talagang sinusundan or sinusubaybayan. So, pasensya na, no, kung merong mga ingay kayong naririnig dyan kasi maingay talaga dito. Number 2. So, ang number 2 ay ito yung mga uri ng mga fans na mga parang sunod-sunuran or sabay sa agos. Ito yung mga fans na just go with the flow na lang. Kung sino yung mas bet nila sa PBB is doon lang sila, tapos kung sino yung iba't iba yung pinapakita is just go with the flow, just like chill lang ng mga fans, or yung sunod-sunuran kung saan mas madaming fan ang isang housemate, doon sila. Tapos pag saan sikat yung isang housemate, lilipat ulit, parang just go with the flow or lipatan, ganun. Number 3. So, ang number 3 na uri ng mga fans sa PBB ay ito yung mga fans na mga reaction paper. Yung tipong merong episode, parang sobrang mag-react best. Yung sa Twitter, kung makapag-react, meron namang uri ng mga reaction, positive, negative, or minsan ang iba na OOE na, So, yun. Yung mga reaction paper, lahat na lang ng kilos ng mga housemates sa bahay ni Kuya, meron talaga silang reaction best. So, wait na. Ang init. So, number 4. So, number 4, ito yung mga fans ng PBB or mga fans ng housemates na mga issuer best. Lahat na ng kilos, merong issue para sa kanila, ginagawa ng issue, yung mga kinikilos, tila ba parang CCTV. Kayo na lang kaya mag-CCTV sa bahay ni Kuya, no? Issuer kayo Maraming mga isyung pinapalabas sa Twitter, sa mga Facebook, sa mga social medias. Ito talaga yung mga fans na to, pero gano'n, wala tayong magawa. Buhay nila yun, di ba? So number 5 na uri ng mga fans sa PBB or uri ng mga fans ng mga housemates, ito yung mga fans na weather kasi weather because English. Weather kasi alam mo, minsan fan, minsan hindi. Alam mo yun, yung parang kung kailan lang parang trending yung topic or episode, tsaka lang magiging fans. Pero pag hindi, pag walay ang episode, walay. Hindi fan. So, number 6. Number 6. Ito yung mga uri ng mga fans na halos lahat ng housemate fans, parang wala silang pinapanigang kahit isa or lahat fan nila, lahat ng mga housemates na yon. So parang all in one, parang ganun siya. Yung tipong lahat ng mga housemates
fan niya. So yun, ewan. So, number 7. Ito yung mga fans or mga uri ng mga fan ng PBB, Otso, or uri ng mga fan ng mga housemates na walang imik. Alam mong, yung tipo mo ng imik parang nakikiramdam lang sa paligid, best. And alam mo yung walang imik na fan is parang hindi mo alam na fan pala siya ni ganito, ganon. Fan pala siya ni Seth, ni Riz, ni Lee, or kahit ano. Or fan ba siya ni na Ape, nila Ate Ape, nila Kuyam Yam, nila Fubia, nila Andre, ganon. Yeah, siya. Ito yung tipong fans na walang imik pero di natin alam sa kailaliman ng kaibuturan ng puso niya o mga kaugatan niya, fan na pala siya, no? So, panghuli ang pangwalo, 8 na. 8 na tayo, 8 na. Lalong sumasaya ating pagsasama. Number 8, panghuli. Ito yung mga fans, kung kanina merong mga issuer, dito ang panghuli, hindi mamawala yung mga fans na mga basher. Tawag, hindi ko alam kung fan ba yung basher, pero parang yung mga fans na fan sila pero nang babash, parang ganun, parang alam mo yung basher na fan, parang ganun. Tapos gumagawa ng mga meme, mga ganun, o kung mga anik-anik, lahat na lang binabash, lahat ng mga kinikilos, kinukumpara, ganun. So, yun lamang po, and alam kong wala itong kabuluhan naman itong video na ito. So, yun ang 8 uri ng mga fans or mga 8 uri ng mga fans ng PBB housemates or mga ng PBB Otso. So, yun lamang po ang video na to. Kahit wala naman itong kabuluhan ng video na ito, sana ay panonood. And guys, thank you so much for watching, and sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito kahit wala itong kabuluhan. And yes, thank you so much for watching. Hope to see you on my next vlog. But before that, anything else, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Basigo man, i-click mo na yung red button na subscribe button at yung katabi ng notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. So, yun lamang ang video nito. So, thank you so much for watching. Hope to see you on my next one. Bye! Bye-bye! Bye! Annyeong!